Halika. Baan ko ba? Ito lang. Wala pa akong tsinelas. Ganong chinelas. Liwanag. Ay, ang ilaw. Ako naman papatay. Tingnan ko muna yung electric fan. At tumitigilid lang ito. Sayas! Sayas! Saway na pala nila. So si mama nasa na? Ha? Oo, nasa. Ice. Ice oh. Aba. Wow. Huwag na mag-aw kayo. Magulo yan. Paano magulo? Stable yan. Nag-skipping nga eh. Saka nagrahan yung stable eh. Parang ano pang tawag doon? Hold. Hold ka dyan. Pangalawit. Pwede nga i-ganyan yan oh. Pangalawit. Mas para maging mukhang tone siya. Pwede i-plan natin konti. Yan. Ito maganda rin ganyan. Ay ko kaya sa likod. Hawak ka dito sa bag ni Daddy. Hawak ka dito. Yan, hold on. Mga hampas lupa. Hold. Wala na din hampas lupa. Lupa ka na. Ano masabi mo? Putik naman eh. Hindi. Ewan ko. Ikaw, boy. Sobrang taas man. Sobrang haba. Hindi naman. Babaan mo. Hindi, ganito naman yung ginagawa nila. Ganito lang. Kung sana ko may mga may mga mountain. Mamaya na ulit. Mm. Sige.